sasabihin na ay siguro hindi maganda tong performance ng player na to or nga pangit yung performance. But tingnan mo naman dito si Owl, hindi siya as explosive as yung na-achieve ni Savero, pero dun sa last team fight, siya yung naging dahilan kung bakit eventually na-overcome ng Twisted Minds yung ONIC Philippines. So sabi nga nila, it's not how you lose, it's how you bawi. Ano, mga marksman na jungle, and ito YSS. YSS and Khalid is the option. Hindi ko man na mag-i-eve if you are Twisted Minds. So, sa pag-first pick ng ONIC dito sa Claude, binigyan nila ng chance sa sarili nilang bumalik pa yung Eve sa kanila. However, may Khalid na sa kabila. So, pwede rin i-reconsider yan ni Super Prince. They might just go for Zetyan as well. Na yun na, pangsagot din naman dito sa mga heroes na to. And pang-deny na rin. Pang-deny na rin. With the Season17, you can also go back to the Leomord. At yun, Leomord nga talaga ang pipiliin nila with the Eve as well. Maganda na rin ang kanilang box control with that Eve and the Claude. Ang tanong ngayon, nung kukunin ni Sean dito, siya ba ang magzizit yan? Kimi ka na kagad. Mababandin kasi yun eh. And also, pwedeng flexible. Yung YSS. Yung YSS. Oo nga pala, pwede pa sila mag, if ever, i-flex nila yan, Universe sila, di ba? Farsa. Ano kukunin? Wow. Grabe ka na, 2026 flex pick na si YSS. Tama. Ganun na. Nandun na tayo sa mga moments na yun. However, with this Farsa, I have to admit, ito yung pwede rin na de-prioritize ng mga teams. Pero in specific scenarios, katulad ito, if yung katapat, tas may Khalid siyang kasama, pwede nilang ipanalo dun sa mid lane ulit. So, just like in the previous game, baka ito yung pangbarag nila ulit dun sa may mid lane duo ng ONIC Philippines. At sa ngayon, ang ginagawa ng Twisted Minds, tinatanggalan nila ng mga hero si Brusco na pwedeng pampalakas dun sa Eve, dun sa may mid lane. In this case, it's going to be the Hilda. Parang open pa rin naman yung Grok. I'm not quite sure na medyo tagal ko nang hindi nakikitang nag-Grok si Brusco. Pero kung ipapares mo ang Eve at Grok, isa rin yan sa mga pinaka nakakairita na pwede mong makasalubong sa RG. Oo, ang bilis mag-clear wave, ang taas ng damage innately ng isang Grok. Ang daming displacement na nakakapagpasakit ng ulo, di ba? Minsan makakaalis ka na sa RWM, bigla kang papatiran. There's na parang the Sora nakaligtas ang ONIC Philippines. There's also the Cho na isa rin sa mga heroes na madalas na ginagamit ni Brusco. So, that could also be an option para sa ban ng Twisted Minds. And with that Sora being banned, I would not be surprised if Lapu-Lapu din ay ibaban ng ONIC Philippines. Parang ang tagal na natin hindi nakakita ng Lapu-Lapu sa series na to. No? Hindi katulad nung first match natin na tila ba'y si Lapu-Lapu ang paborito ng parehas na XP laner. Pero ngayon, no, yung gold lane ng side ng Twisted Minds, hindi pa rin natin alam kung YSS gold nga ba ito o mapupunta ba sa kamay ni MP the King on the jungle. So, hindi pa rin talaga pwedeng mag-target ban if you're the side of Coach Hayes and ONIC. At ayun na nga yung Grok. There's the Grok ban. Lapu-Lapu could be the ban here para sa ONIC. O kaya naman yung Uranus kasi feeling ko nanakawin siya ng Twisted Minds. Nako, ilalabas na Admiral. Ang Admiral. Dito. Yun nga lang, may ang daming substitute sa Yure. Meron kang Alice na pwede first pick din ng Twisted Minds. The Glue. Also, Teres na default pick. Yung pag walang-wala na, Teres na lang yan. Tama. Pwede yung Teresa talaga sa Leomord eh, I feel like. And oo, nakakairita kasi yun. And it's also knock-up din na pwede rin panggulo dito sa Claude. At syempre yung Body of Smith. Diba? Parang masusulit din. Oo. Okay, Claude. Ano pala Claude tuloy? Harit. Ang aalisin dito ng ONIC PH. Uranus. Uranus, no? At saka para safe pa rin itong Season17 at pwede pa nilang i-flex, no? Parang pinipilit nga ata ng side ng ONIC Philippines na i-gold lane na itong YSS at dahil dyan. Double flex yan. Pwedeng gold din yan. Oo nga, no? Hala, oo nga. Tumatawa-tawa lang ako, Wolf, pero excited daw makita kung ano nga ba talagang lalabas. Tingin ko gold lane ang higher chance is gold lane Season17. True. And then Suyo pang pangtapat dun sa
kay King Kong. But now, if you are ONIC, baka maisip nilang mag-Kufra. Isa sa mga heroes ni Brusco pero hindi siya commonly picked up. There's also the Cho. Oo. And then sa XP, sila yung pwede mag-Uranus para kay Ryota. Feeling ko, ano mo na full nice one baby experience, Angela Yura. Natot din pala pwede kay Brusco, no? Kung hindi na lang Kufra. Oo. Oo, matagal nating hindi nakita itong Yuzhong na to at hindi na pag-uusapan. Pero oo nga, no, pwede nga naman talaga siya and ang hirap nito kung iisipin mo, kung i-issue siya ng jungle mo, mahihirapan din sa Turtles, di ba? It's the Phobius last picks. Well, sa lahat ng mga pinag-usapan natin, parang ang pinaka not so standard lamang na nakita natin dito would be the YSS Gold sa kamay ng Twisted Minds. But now that we've seen all of the heroes, Wolf, ano bang pwede nating ma-expect sa game na ito? Tahimik na naman ba o pupunta pa tayo sa punto na every kill ay minu-minuto may nagsusuntukan? Yeah, so this will be a quiet game para sa Twisted Minds at bubulusok na lang sila sa kanilang mga timings. Season17 could be the gold. It is Owl. No, I don't think that's the proper hero assignments. Kaloy, tingin ko Khalid, ay, hindi yun. Okay, so Ayun. So Season17 gold nga tayo. Mas parang pinapaboran ko dito yung Twisted Minds composition, pero syempre, depende na rin yan sa execution. I'm raising a lot of questions dito sa may Yuzhong pick. Oo. Tingin ko lalo na nilast pickan siya ng Phobius, I feel like dito extremely nanalo yung side ng Twisted Minds. And for Twisted Minds na nanalo ng game number 2, malaking momentum ang meron sila papasok dito sa ating last game of our opening day ng Season 17. Kung umabot kayo dito, i-comment nyo yung team na gusto nyong manalo. And of course, humiyaw kayo kung nandito sa loob ng MPL Arena tuwing nakaka-kill objective ang inyong mga favorite teams. We are in the last game. Men, biruin mo kanina pa tayo dito. Alam mo, na-miss natin kasi ang isa't isa. Oo. Maganda na masulit natin itong unang araw ng regular season. Marami naman talaga nakamiss ng MLBB action dito sa Pilipinas. And ito, mas tahimik na early game ang nakikita natin. At saka feeling ko, katulad ng sinabi, teka lang, Kaloy. Buti na lang nag-level 2. Yun nga buti na lang nakaligtas pa siya doon. Sabi ng ONIC, anong sinasabi mong tahimik burrito? Hindi namin tatantanan yan si Kal. Ay! Buti na lang nakatakas. Na lang, nako po, that could be the starter para dun sa mga trade-offs na makikita natin. But it is indeed going to be very quiet in favor of the Give this time. Every time naman na makapag-farm shot, makakuha sa level 4, that will strengthen yung kanilang first turtle fight. Habang si King Kong, yung kanyang pattern is to get the lizard of the opponents. At ganun lang din kay MP the King. No invasion whatsoever. Uy, hello? Lugi ba si Sabero dito? MP! Andyan si MP the King! Oh! At nakakuha na kagad the first blood on Twisted. Napakagandang rotation mula sa Twisted Minds. Pero ang first turtle, 5 segundo na lamang bago lumabas. Ano bang pwede natin ma-expect dito, Wolf? Ang pwede natin expect, syempre, makakalamang kahit paano dito yung ONIC because of their positioning dun sa turtle. Kaso nga lang, ang laking bagay na namatay si Savero bukod sa nabigyan niya ng gold dito si Owl, nawalan pa siya ng isang gold card. So, napakalaking bagay niyan for a Claude. Oh, pero mukhang si King Kong ay uncontested niyang makukuha ang pagong na ito. That's the first turtle na mapupunta sa kamay ng ONIC Philippines. As Twisted Minds, sila pa rin naman ang may hawak ng gold lead. Nakaka-level 4 lang dito ni Savero. At para bang minamama dito ni Owl itong si Savero dito sa itaas. Dito natin pumasok na si MP the King at mabilis ang burst. Ang magiging call! Pero yung Evil Queller Pre tumama pa sa ulo ni Super Prince. Wow. Nagkapalitan ng Suyo pick. But this time, MP the King with a better start. 2-0 pagpasok natin sa larong ito. And most importantly kasi ginamit din dun yung server na basta meron ka na doon sa threshold para ka may mini-execute. And even if Super Prince pops his ultimate and may extra shields, meron pang nakaabang na feathered airstrike mula dun kay Sean na wala talagang chance para mabuhay dito Super Prince. One of the rare series na masasabi natin na bibigyan ng
pataas na attention si Super Prince at hindi nagagawa yung typical na nagagawa niya. Oh, yun na. Wow. Ayun na. Na solo kill na kanina pa nangangamba eh. Kanina pa natin tinitingnan yung hirap dito ni Sabero. Para ba tinanggap ng ONIC Philippines na losing din yung top? Dalawang ano pa yun, dalawang cards. So tatlong cards in total. Oh my gosh. Tatlong gold cards in total ang na-miss ni Savero. 1.6k kumpara sa 2.7k na meron ngayon si Owl. At 3 minutes 35 seconds pa lang. Malalayo no if you're up against a Claude, pero si Sean naman ata ang next target. Oh no! Nahulong na lamang sa loob ng real world manipulation. At yan ang magiging unang kill ng ONIC Philippines. Isusunod na ata si Ryota, may trade pa rin sa baba. Grabe ang Twisted Minds, pre. Hindi papayag na walang Dalawa din kapalit. yun, oh. Diba? Isipin mo yun. And ang ONIC Philippines, hindi ko alam kung ano magiging atake nila dito kasi yung top lane talaga yung kailangan nilang matyagan. Yes. Kaya lang iisipin din ni Brusco paano si Super Prince? Lumalakas yung gitna para dito sa ONIC. I mean, nabedepensa nila pero yung dalawang gilid nila, natataper fade na sila dito ng Twisted Minds. At yung mas malala dito yung timing coming out from MP The King ay sobrang ganda dahil dalawang cards yung nawala doon kay Ryota doon sa may bottom lane. At kung papansinin natin, ang laki na ng lamang ng Twisted Minds. Oo, almost 3,000 as we enter the 5-minute mark at si Savero na naman ata. Napilitan mag-ulti. Okay, VMI ay nagamit. Petrify ay sobrang sakto din! Pa rin sa ONIC PH. Nakuha nila si Sean. May naman si Bruce, napakababa ng buhay. Lipad-lipad lamang yung Dragon. Prince. Super Prince sasama na with the river manipulation. Pero pinuntahan siya ni Lanzu with the Dark Wave. Buhay pa rin naman itong si Kaloy. Yung Turtle ay nandun na rin at sisimulan na nga ng Twisted. 1-for-1 na naging trade pero itutuloy ng Twisted Minds ang turtle na ito. Hawak na ni MP The King. Ryota ay mapupok pero si King Kong nasa vicinity. Sinalubog dito si King Kong pero si MP The King pa rin ang magwawagi. Kalahati si Lanzu. Diretso muna doon sa farm ito si King Kong pero hindi pa pala tapos sa pananalasa ng Twisted. At yung flickering na force para kay Super Prince. Oo, medyo napipilayan na talaga ang ONIC Philippines. At si Owl ngayon ay poprotektahan naman ni Kaloy. Para bang naging sa pabor ng Twisted Minds ang huling 2 minuto ng larong ito. Wolf, ano ba yung ginawa ng Twisted Minds dito na nagbigay sa kanila ng ganong klaseng kalamangan? I would say yung rhythm na paglalaro dito ng MP The King, sakto yung rotation dun sa may top lane na nakuha siya ng kill kay Savero. Tapos nung pangalawang cycle ng mga farm niya, ay balik siya dun sa may top lane, tapos na-denayan ng dalawa ulit na cards. Then pagdating niya sa bottom lane, nakuha siya ng kill, whereas MP The King, whereas si King Kong, nung nagpa-farm siya dun sa may kanan, ang nangyayari gulo ay dun sa may top lane. Si MP The King, nadadala niya yung teamfight sa kanya, whereas ito si King Kong, sobrang layo niya dun sa pinagpa-farman niya, dun sa nangyayaring gulo. Yeah, humihirap lalo ang sitwasyon. Maagang pag-clear wave para dito sa Twisted Minds. Pero yung taunt ay tumama mula kay Brusco. 4 na miyembro pa naman. Sean, nag-reposition. Alam niya ata na may tao dyan. Gagamitin yung pulse. AOG, wat tinamaan. Si Kaloy ay maiipit din. Makakatakas ba? Yes, sir na. Gamit yung flicker. Pero si Owl sa may itaas. Nakuha din ni Atoy. Pero di pa pala tapos ito. Super Brent. Napagsakan ng 3 river feathered Earthstrike. Habang si Atoy Are kailangan ng umatras. Lanzo ay nag-dive din. Pero si Savero yan, 2v1 to, 2v1 na magiging aksyonan. Papalit siya ng target, no pero way! yung Flicker and Dark Wave will secure that kill. Makakabawi din naman si Savero ng isa. What a microplay mula dito sa Admiral. Pero para bang nalugi pa sila sa nangyari doon dahil nabigyan ng konting paghinga si Savero. Yun ang advantage sa ONIC. However, hindi natin napansin dun sa pagkakaroon ng kaguluhan na nakawan sa muka ni MP The King ng farm etong si King Kong, that orange buff. Na advantage ngayon ni MP The King, tinanggal niya kay King Kong. Ngayon, lamang na rin siya ng levels. Okay, walang feathered Earthstrike and yung pagong ay hawak-hawak din dito ng ONIC. Nag-aabang na si MP The King para nakawi ng objektiba. And this time ay mamamatay din si MP. River Manipulation na gamit ni Super Prince. Nakapatay din sila dito at si Kaloy ang kanilang napili. Pero habang nangyayari mga bagay na yun sa itaas na bahagi, bro, tumatrabaho lang si Owl. Saktong trabaho lang, tahimik lang sa simula. At si Owl ngayon ay nakakapag-farm pero lumiit ang kalamangan ng Twisted Minds mula almost 3,000 down to 2,000 at nakakapag-push at farm na rin si Savero. Yes, because of that shutdown, although ang ganda at ang cool nung ginawa doon ni MP The King, wala siyang tropa para depensa niya siya para sa pag-out niya. And Super Prince was ready with the ultimate. King Kong was there as well. And then si Savero, yun yung best na scenario doon para sa side ng ONIC Philippines na bigyan ng isang kill. At actually, napaliit yung lamang ng kanyang katapat with just 800 gold now in favor of Owl.
Malayo pa rin na kailangang akyatin ni Savero at ni King Kong. But that's a step in the right direction para sa ONIC Philippines. At mukhang makakadepensa naman ata ang Twisted Minds doon sa may bandang itaas. Pero mukhang hindi na nila i-risk sa pero taking down another turret. And that almost equalizes the game para sa Twisted Minds and ONIC. Balik na naman tayo sa wala pang 1,000 ang kalamangan ng Twisted Minds. Ito naman yung maganda para sa ONIC, no? Stable pa rin yung kanilang kalagayan. Mahaba-haba pa naman para doon sa Lord, kaya may kakayahan pa mag-set up itong magkabilang kupunan doon sa long lane. Pero si MP the King ay humahap din na rin. Level 13 na rin ito. Pagdating sa retrihan, masasabi natin lamang siya, uy, wait lang, natot. Tumama doon at yung Petrify! Oh my goodness, yung skill management ng ONIC PH and the spells. Talagang nakitilang buhay ni MP. Yung vertical doon si MP the King at doon siya na-punish. Don't coming out from Brusco. Okay, atrasan muna sila dito. Yung real manipulation ay na-i-box na nga para hindi makalapit at twisted at hindi mapigilan ang kanilang plano. Pero doon sa may balbas pre, si Sean, pinakabang din. Nakita na siya. Poke ay ginawa na niya. Tignan natin kung ano mangyayari. Hahawakan na ng ONIC Philippines ang Lord na ito. Twisted Minds may 4 na pinadala. Papasok na ang Admiral. Okay, pagkakataon na ata ng Dragon na ito na pumunta sa likuran. Ang baba ng buhay ni Lansu, same with Kaloy. At decidido na nga ang ONIC PH na kunin ito. At nasecure na nga nila ang Lord. King Kong with another retribution. So far, perfect game para sa Sigma Jungler. 2-0-2 para sa Jungler ng ONIC Philippines. Kinailangan sakripisyo ng ONIC Philippines yung kanilang torre dun sa may top lane and a lot of minions out there. Instead of farming that fat minion wave, tinake advantage nila yung wala si MP the King. And then, Ryota this time, man on a mission, alam niyang walang magpapano siya kanya to go for Owl on the backlines. That gave ONIC Philippines enough of real estate around the Lord area para makuha ng libre yung retribution na yun. Tinry ni Sean, but of course, it's difficult to win over our retribution with the Leomord. Oh, that's true. At mukhang si King Kong ay papasok na now. Sobrang sakto ng AOG men and yung river manipulation. Pero yung Lord ay nandun pa! King Kong with a kill! Kailangan na lumipad din ni Sean. Pero hinahanap siya ni King Kong. Si Kaloy na lang ang magiging next target nila. Nakadalawa na kagad ang Sigma Jungler and si King Kong ay tuloy-tuloy pa rin. 5 miyembro mula sa Super Fam ang buhay at masasalubog na ng Twisted ng Lord na to. Beautiful AOG mula dito kay Bruce Goat. Nakahanap ng magandang angulo at mukhang itutuloy pa nila ang pag-push dito sa may bandang mid lane. Meron pa namang shields na manggagaling pero hindi ata sapat para ma-clear out yun. Hindi pa naman mapapawasan. Wolf, paano ang depensa if you are Twisted Well, Minds? they do have the far side, the Season17. In fact, meron din silang Suyu. Ang dami na ng ways para dumepensa. Kailangan talaga hindi sila mahuli. MP the King went out of the base para depensa yung Lord na yun. At dahil nagamit na niya yung kanyang dash, Brusco, kinailangan niyang itutok yung AOG at bago pa makagalaw pa yung mga members ng Twisted Minds, nag-pop na agad ng RWM. Etong si Super Prince. Ayun na, tinawag na yung Dragon na ipit ata dito si Lanzo. Makakaalpas naman siya. Pero si Atoy ay ata ang hahabulin dito ng Twisted. Call pa nila dito ay rundown. Pero ang ganda ng mga nilalapag na skills ng ONIC para hindi na nga humabol ng pilit dito ang Twisted. Honestly, Sean, ang ganda ng pwesto. Ang ganda ng pwesto ni Sean. Wow. Pero wala siyang gagawin para i-burst ng tuluyan itong si Savero. AOG na gamit din. Nakakagulat na walang nakuwang inhibitor turret ang ONIC Philippines doon. Yeah, well, if you're facing up against Farsa, Yisun-Chin, and Suyu, napakahirap nga naman talaga. But we cannot deny the fact na nasa kanila ng advantage ngayon, na nasa kanila na din ang momentum. Every time na makakahanap ng launchpad, ito si Brusco na mag-pop ng kanyang ultimate, ang kailangan niyo gawin is extra stun. At kahit microsecond stun lang yun mula kay Super Friends na with the ultimate na merong ensnare, enough na para ma-lock in place sa mga members of Twisted Minds to follow up with the AOG. At alam naman natin, pag tinamaan ka na ng AOG, napakadali na lang ilan ng taunt of the Unbreakable afterwards. And syempre, si Ryota tumutulog din with the Petrify. Minsan, hindi na nga niya ginagamit Dragon plus Petrify. Petrify lang muna para lang ma-secure yung real world manipulation na masusulit. Minsan nga hindi niya ginagamit yung Petrify hanggang hindi siya nakakakita ng target na gusto niya talagang pa-petrify. For ONIC Philippines right now, naging maganda ang laro ni King Kong pati na rin ni Brusco. O near perfect KDAs and games para sa dalawang miyembro ng ONIC dito. That for Twisted Minds, may chance pa naman silang lumaban sa Lord na ito. Dangerous grass ang ating mapa. Maraming kailangan i-check. Pero mukhang ang Vision Game ay nilalaro ngayon ng Twisted Minds. Okay, and ONIC. hawak ni Atoy yung balbas ha.
Pero si Kaloy ata ang kanilang buburuan. Kalahati kagad. Evil Queller. Pero magme-meditate lang dito si Kaloy. Andun yung BMI. Napatalo na si Brusco. Naku, delikado ata. Nagamit niya rin yung kanyang revitalize. Hahawakan muli ni Savero. Masyadong mapangit ata yung kanyang possession doon. So magre-repossession dito si Savero. Bibitawan uli nila yung Lord. That's a flicker burnt para dito kay Super Friends at pati na rin ang revitalize ni Brusco. Meanwhile, para sa Twisted Minds, si Sean ay gumamit na rin ng flicker. Halos kompleto pa ang battle spells ng Twisted Minds. And to add to that, yung Petrify na gamit na ni Ryota, fortunately, hindi niya ginamit ang kanyang ultimate. So, ultimates are still available for most of the members of ONIC. Pero napakalaking bagay na walang Petrify for 30 seconds and revitalize as well. It's gonna be smarter for ONIC to delay and reset lang dito, maghanap ng mistakes mula sa Twisted Minds. Great poke, Savero masasaktan na, pero wala pang all-in na magaganap. Oy, teka lang! Uy, si Aul ha. Si Savero atang target niya. Naku, ang baba ng buhay ni Savero. Kailangan niya atang umuwi dito para mag-replenish ng kanyang buhay. And maaaring go signal ito. Kalahati kagad si Brusco. So yung mga vital heroes from ONIC ay ang bababa na ng buhay. Pero teka lang, nagla-lifesteal na rin si Savero on this Lord. 2,000 lamang ang kalamangan ng ONIC. Pero mukhang nararamdaman na rin natin yung kasakitan ni Sean AOG on to 3. Kaya lang siya, pagtutulong-tulungan, nandun na rin yung Dragon. Brusco nakakuha pa ng kill! Flicker mula dito kay Lansu at nabugaw na nga ng tuloy ng Twisted Minds. Round number 2 ba? Ang kanila magiging call. Madali ang Lord para kay King Kong. Pero si Brusco ay tuloy-tuloy pa rin. Siya ata magiging sakripisyo. Si Ator ay nakamatsyag. Ihiligtas pa ba nila dito si Brusco? Parang hindi na nga ata. Pero andun yung Dark Wave. Real manipulation as well. Kaya lang si Aul ay mapapaatras na. Naku, si Lansu mapapatay pa rin ata dito. Si Kiko pupunta na sa likuran. Pero ang dami pa ng tao! Ang dami pa ng members from Twisted Minds. Pero si Kiko ay nakakuha muli. Super Prince as well. 3 miyembro pa ang inaantay na mabuhay. Doon mababa naman ng... ayun na, buhay na din naman si Sean dito. Extended team fight ang naging reply ng ONIC Philippines. At tuloy-tuloy lang ang pagpasok ng Super Family. With that ultimate as well coming in from Kaloy. Mahaharap nila si Super Friends. Feather their strike from Sean to secure the kill. At makakadepensa naman ata ang Twisted Minds. Dangerous grass going in favor of Kaloy dun sa moment na yun. Pero nakita natin sa ONIC ang ganda ng heads up play coming up from Brusco. Okay, nagamit na rin yung Dragon ha. Ginagamit lang talaga ni Ator Arito para mag-push. At tagumpay ang ONIC base and turret. Ang kanilang natunaw. Mapipigilan din naman yung pagbasag dun sa may bottom. So masasabi ko na tabla pa rin ng laro to kung titingnan mo, no? Sobrang tablado pa rin talaga. I wanna say though, may mga standout plays yung mga ONIC Philippines dun sa Lord fight na nangyari kanina. Yung nakita nga natin mula kay Brusco to start with the AOG. Ang siguro nagulat doon yung Twisted Minds kasi hindi nila in-expect na unang tatalon pa si Brusco. At parang 2 seconds na lang bago magkaroon siya ng revitalize. Eventually napap niya pero hindi niya nasulit. Kaso nakakuha sila ng kill dahil nahanto na si Sean. Tapos that allowed Ryota to wait for his Petrify and his ultimate para masulit nila. Ang pinaka-notable sa akin din ginawa ni Savero nung malapit na maubos yung Lord. At ginamit niya yung Purify actively by diving sa 4 members ng Twisted Minds. Alam niya na meron siyang Purify at Wind of Nature. Mabubuhay siya doon no matter what. At hindi na nakakuha ng kahit anong steal yung Twisted Minds doon sa Lord. In fact, na-invite pa nga niya si Lansu doon sa real world manipulation at naka-minus 2 pa ang ONIC Philippines dahil doon sa active usage ng Purify mula kay Savero. And not to mention yung AOG na napaka-tulis pa rin ng pag-aim dito ni Brusco. ONIC Philippines right now mukhang nagising sila matapos ang Game 2 victory na Twisted Minds. 40 seconds bago lumabas ang ating pangatlong Lord ng larong ito. Looking at our objective score, lamang ang objectives in terms of turtles para sa Twisted Minds. Pero para sa ONIC Philippines, the last 2 Lords of this game ay nasecure naman nila. Kaya may 4,000 kalamangan at mukhang gusto pa nilang palakihin ito. 20 segundos na lang ang ating aantayin. Pero katulad ng sinabi ni Wolf, yung mid lane ay hindi na gaano ka-importante pagdating sa mga Lord dances natin. Yeah, ito yung kailangan tuunan ng pansin, no? Yung itaas na bahagi. And yun na nga ang ginagawa dito ni Savero. Nakaalalay din naman palagi si Bruso sa kanya kung saan siya tutungo. And ngayon, Twisted Minds
kailangan nila makipagsayawan dito sa Lord. Obligado silang sayawan itong Lord na ito kasi if in case na hindi nila makuha or hindi man lang sila makapitas dito sa ONIC, maaaring ito na ang simula ng katapusan para sa kanila. Oo. Ang tanong ay bibilisan ba ng ONIC? Binilisan, o sasayawin nila? At mukhang bibilisan nata ng ONIC Philippines ang pag-take ng Lord na ito. 14K ang buhay ng Lord. Ngayon nagamit na rin yung Mountain Shocker. Revitalize para kay Brusco. Yung Dragon ay nagamit na! At si King Kong ay nakasecure na. Ngayon Flicker ay na-force na rin para kay Owl. Wala mang mamamatay doon sa tagpong iyon. Pero secured ng ONIC ang kanilang gusto. Napaka-scattered ng mga members ng Twisted Minds. Si Sean nandun sa far right. Kung sakaling gugustuhin dito ng Twisted Minds, mahihirapan sila lalo kasi parang bawat damage dealers nila between Suyu, between Season17 and etong si Farsa, parang masyadong marami kailangan protektahan para sa Twisted Minds. Papasok na dito ang ONIC Philippines sa baba muna. That's one inhibitor turret. Nako, si Au lang nahuli. Pero makakatakas naman agad with the BMI. Nakot pa rin si MP the King. Pero yung Lord, nakatangki na nila ito. Uy, humahapdi na rin si Savero dito. Lalapitan ni MP the King pero hindi sapat yung kanyang burst. River manipulation mula Super Friends. Sa baba ng buhay ni Lanzo, kailangan niya mag-replenish. Mabilis naman na pag-clear ang gagawin dito ng Twisted Minds. Round number 2 ba dito ang ONIC? Medyo kakalmahan lang muna nila. Owl, tamang pana-pana. Pero si Kaloy ay tumatapak doon sa new bagong bush. Andun yung Dragon, andun na rin yung Dark Wave. At tagumpay ang pagbasag! Natoli sa may bandang itaas. Lanzo yung mamamatay din! Blazing duet mula kay Savero. Napuntahan yung likuran. At MP the King ay tutumba. Ngayon wala ng base dito ang ONIC ang Twisted Minds. At ang ONIC Philippines ay tatapusin na ang laban na ito. Wait lang, wala pa silang minions. Wala pa silang minions. Inaantay lang talaga ng Super Farm para tapusin ang laban ito. At Super Family ang mananaig sa ating last series of our opening day of the Season 17. Welcome to the Philippines para kay Savero. It took